Sa men. Isip raman tayo. Sus! Tanawa lagi ba? O di una? Ilang oras? Oh! Lasotso na! Apay pinaingon-ingon nga sa iyo moabot. Dapat ako maulahi. Karon tanawa, ako na una. Pinoy, hindi na ka? Kaya abot eh. Okay yung paliko. Saan pa yung mo? Mao na, dapat ako maiwit. Kay parmenter mo ko iwit. Masinsilyo pa itong masahiro ay dito. Masinsilyo complete. Inang driver nga, ugma ng pamasahe. What? Oh, kita naman lang ito abos eh. Asa dyan no? Napoy posing nga vertical lang ngayon. Oh, nawar ko sa naman lagi ka. Biniha ano? Kanina, rakoy dapat di ako maiwit. Ano yung sabot? Alas 7, karon ni abot na kag alas 8:27. Midja na, ibutan na tayo. Ay, hindi pa siya doon. Hindi na mausap. Sunod, ako kaya pa maiwit. Kaya ako aman na yung tuwan. Hindi sa pagkano. Tara, hindi daw. Tara kayo. Asig, magdodoa pa ako, baklay ko pa ulit. Tara, tara. Sabi mo, patangan niyo ulit. Tara. Tara. Teka, pagay ko nagsugod ng gym. Pagkatari ayaw. Kasi ko nagsugod. Ayaw kasi. Uy, boss. Ano? Nakakaon niyo ba? Dali mo, boss. Kaya, limon. Punya pamumpuy. Agay! Sa men. Isip raman tayo. Damgo raman di eh. Kapiso na po ko nila boss.